Hi guys! Ayan. Hi Brother Ainor. Hi sis host. Ninja ko po dikit ko na po. Hey, thank you. Thank you. Thank you. Ayan. You can check my Facebook account. Ayan. Thank you sis Albais Best Pinangat. Okay, so sorry. Okay, so thank you so much guys for coming to my live stream tonight. So wait natin yung iba. Wait natin ang iba. Okay, hello, hello, hello. Thumbs up then host. Yes, thank you, Brother Ron and Endo. Thank you so much for coming. Okay, shout out, Sis Mers Parto. Thank you so much for having you here on my live stream. Thank you, guys. So we are now 3 million in the house. Maraming salamat. And thank you for the love of thumbs up, guys. Thank you so much. Albay's best pinangata. Small act of kindness can have a big impact on others. Ayan. Si Sis Albay's best pinangat. Ayan. Thank you. Thank you for coming. Okay, so kindly check na lang po ng Facebook ni Sis Joanne if you're interested in that, what do you call that? Bayanihan. So, pwede natin i-check sa kanyang Facebook kasi it could not be News G Vlog thumbs up here. Thank you sis Alalab L. Thank you News G Vlog. Thank you. Sis Alalab L, hindi ako nakapag sa mo sa premiere mo. Nag-tall thumbs up lang ako kanina, then mamaya ko po siya i-replay ko na lang po. Maraming salamat. Ayan. Thank you sa paharang. Thank you guys sa mga paharang nyo dyan. So we are now 3 million still in the house. Thank you so much guys. Sis Mers Parto, hello. Mega love shout out. Sir Ainor TV, hi, hello po. Musta na kay Mama J kanina? Ayan, yes. So, lahat ng nandun kay Mama Jen, pupunta naman dito. Brother Isa May Bangkuyo. Okay, so shout out host. Yes, thank you. Big shout out to you, Brother Isa May Bangkuyo. Thumbs up dan host. Thank you. Maraming thank you. Thank you sa lahat ng nandito guys. So we are now 6 million. Mega love shout out to everyone. Baba ako, bahay host. Yes, sure. You can lapag your bahay. Okay, so no problem kay host. Magbaba kayo ng bahay guys. Pwede kayong magbaba. So, ayan. Ilalapag ko yung bahay. Ilalapag ko yung bahay. Ang hagdan ko nandyan. Mag-ano ako, ibaba ko yung hagdan. Bakit ayaw? Okay. So, pwede kayong magbaba. Harang, sabi ni Ate Giga Art. Thank you, Ate. Maraming salamat. Ayan, magbababa tayo ng aking hagdan. Sabina's Wonderful Journal. Hello po. Good evening to you, my dear. Good evening, good evening. Ayan. Shout out. Kumusta na po, bro? Sabi ni Brother Ainor TV. Ayan. So, always on the go, si Brother Ronan Endo. Okay, so nandyan po ang hagdan ni host. Kung sinong gustong maging co-host ko for tonight, you are all welcome to my live stream to be my co-host. Okay? So nandyan yung hagdan, pwede kayong umakyat. So maraming salamat sa 7 milyon na nandito. Okay, maglaba muna ako, madam. Yes, Brother Ronan, take your time.
Good evening, Ma'am Bicolana. Yes, thank you, sis. Mary Grace Noel Sikuban. Okay, guys. Alam ko ang iba hindi pa kadikit si Miss Mary Grace Noel Sikuban. So, let's bolt in, guys. Let's do the 5. Okay, let's do the 5 elbow bump. Okay, thank you. At Ronan Endo, wag mo na labhan yan, bro. Sabi ni Brother Einor TV, ayan, wag ka munang maglaba, mag-LS muna tayo. Okay, so thank you guys sa 8 milyon at maraming salamat din po sa mga nagpaharang. Maraming salamat. Okay, Yahoo, ang lawak ng bahay ni Bicolana. Thank you, Ate Emmy. Ayan na si Sis Sabina, nandiyan na din po. Mangangamoy yan, wala ako mabihis bukas. Ayan, sige, maglaba ka, Brother Ronan Endo, habang nakikinig ka sa amin. Guys, akyat na kayo para makatry kayo LS. Yes, nandyan yung ano ko, nandyan yung hagdan. Sis Mars Parto, pwede kang umakyat dito sa live stream. Pwedeng umakyat. Hanggang mamaya pa yan. Yes, ayan. Kasi may extension pa tayo. Hindi pa naka-live stream si Ate Emmy Gob. So after my live stream, proceed tayo kay Ate Emmy Gob, guys. Okay? So makikita na natin si Ate Emmy. So mega love shout out to my 9 million viewers. Good evening to everyone. Maraming salamat. Ayan. So nagkita-kita tayo lagi, no? From Mama Jen to Bicolana to Ate Emmy. Hello, host. Yes, Bola Jan G. Mega love shout out to you. Sis Giga Art, halo-halo, sabi ni Ate Emmy. Tamsak Dan, yes, thank you for the love of Tamsak, Bola Jan G. Thank you, guys. Ayan, so, naka-play kayo, Giga at Jan Leidenman. Thank you sa pagpunta kanina, TY Din Host at Mama Jen. Thank you, News G Vlog. Thank you so much. And later na po kami maglaro sa premiere mo. Okay? So, sorry. Nag-conflict yung time. Yung premiere is that time na nag-live stream din si Mama Jen. So, nandun kami sa replay team. Okay? Thank you, News G Vlog. Thank you, Sis Alalav L. Mega love shout out to you. Okay, guys? Those who are not yet connected to Sis Alalav L, and News G Vlog, you can be friend with her here kasi very supportive po yan. So, isa sa warrior natin yan si Sis Alalav L and News G Vlog. Okay, so dikitan nyo po yan, then magbakas kayo. Thank you. Mimi and Demi TV, good evening, everyone. Yes, mega love shout out to you, sis. Mimi and Demi TV, good evening to you. Dapat umakyat ang mga baguhan. Yes, akyat kayo, guys. Ibababa ko ulit ang aking hagdan. Nandito po sila. Okay, ibababa ko ang hagdan. And sis Mimi and Demi TV, pwede ka pong umakyat. Okay, so para maranasan mo na kung ano ang feeling na nasa taas ka, ikaw ang host. Okay. Shout out sa lahat. Gandang gabi po, from Brother Einor TV. Ayan. So those who are not yet connected, also to Brother Einor, Ate Giga Art, Bola Jen G, and Mama Jen Vlog, Ate Emmy, Sis Sabena, Wonderful Journal. Pwede nyong dikitan yan. Legit na legit yan. Organic na organic. Okay, so lahat organic. Mimi, akyat. Jen Tonic, harang paha. Yes, thank you, Jen Tonic. Wait lang po, mag-iipon pa ng lakas ng loob. Ayan. Shy po ako, idol host. Dapat ang most powerful ang umakyat. Hindi po. Okay, so everyone is welcome. Sis Mers, pwede po. So, ano ulit natin? Ibababa ko ulit yung ating hagdan para hindi na kayo mag-backward. Okay. So, ayan na po ang hagdan. Umakyat na kayo. Shout out sa lahat. Bigayan tayo. Yes. Okay, so bigayan tayo. Give and take. Sabina's Wonderful Journal. Hello po. News G. Ayan. Dikitan mo yan sis. Sabina, si News G Vlog.
Okay, so yan yung business name ni parang business name siya ni Sis Alalab L. So magbakas lang kayo dun guys kasi hindi kayo banana lang ang makukuha nyo pag si Sis Alalab L. Talaga namang may pa super WH ka. Okay? So uh, supportahan natin yung mga warriors natin guys. Shout out sa lahat. Bigayan tayo from Sis Mary Grace Noel Cuban. Okay, so mega love shout out to my 10 million viewers. Okay. So thank you guys. Nagkita-kita na naman tayo dito sa live stream ko at mamaya kay Ate Emmy. So walang sawang live stream tayo ngayong gabi. So 11 million in the house. Mega love shout out. So wala pa yung iba. So maybe Brother Rafi had a hard time sa kanyang internet. Diba? So, ang ibang place na wala pa daw masyadong signal, pawala-wala. So, kailangan nating kahit wala sila, kasi kasamahan natin sila, supportahan natin. Ayan, mega love shoutout, Sis Jen Light. Ayan, tamsak na. Thank you. Jenny Love, tamsak na host. Hello everyone, Francis, Jenny Love. Thank you for the love of tamsak, Mama Jen. So, ayan guys, pwedeng-pwede nyong dikitan si Bola Jen D at si Jenny Love. Pwedeng-pwede pong dikitan ng mga ganyan. Kain muna ako, host. Yes po, ayan. Eat well. Mama Jen, anong ulam mo? Laing. Okay, nasa harang pa po for 3 minutes. Ay, wow, 3 minutes talaga, Sis Jinlay. Thank you. Thank you so much, Sis Light, sa paharang. Thank you, guys. Sa lahat sa inyo na dumaan sa harang ko, maraming salamat. And still, we have 8 billion in the house. Thank you. At maraming thank you sa lahat na sumusuport sa atin. Bawat isa, maraming salamat. Paharang uli kita, host. Yes, thank you. News G Vlog. Thank you. Maraming salamat. Okay, so maraming salamat sa inyo. Okay, so Mimi and Demi TV, mega love shout out to you. Thank you. Ayan, so I hope one of this day, ikaw naman ang makikita naming nagla-live stream. Okay, so if you want na may sumuport sa iyo during the live stream, wala po kaming problema. Tawagin nyo lang po kami. Kaya-kaya naming umakyat sa live stream mo para suportahan ka. Okay? So, hindi talaga maaalis sa atin na pag first timer ka, magla-live stream, nandun yung kinabahan ka, nahihiya ka. So, mixed emotion. Kasi hindi mo alam, baka ang nasa isip natin, nakakahiya, baka may mapinta sa akin. Hindi naman ako marunong host, di ba? So, nagmi-mix yung emotion natin. But then, pag na-build up mo, nakuha mo ang rapport ng viewers mo, okay? Pag second LS mo, hindi na. Napapawi na lahat yan. Lalo na't makikita mo sila na sinusuport ka ng mga kasamahan mo sa live stream mo at may mga pumapasok na mga baguhan. So, kayang-kaya mo na silang kausapin during your live stream. So, ganun lang guys. Focus. Yan. Relax. Relax lang tayo. So, para makuha natin yung ganito na, masasanay tayo palagi na nagla-live stream. Okay? True sis at Bicolana. Yes, sis Mimi. Ayan. So, hopefully, makita ka na namin mag-live stream. And pag talagang nangangapa ka pa, tawagin mo lang kami at ibaba mo ang hagdan mo sa inyong live stream at aakyat kami. Okay, yes host, laing pero kakain ako mga damo-damo, haha. Yes, Mama Jen, ayan, kain ka lang dyan. Maraming salamat. Sarap ng dinner mo ngayon. Ano? So pag maulan, masarap ang tuyo at kamatis, di ba? Tapos minsan may sabaw-sabaw. Pero kagabi, ang dinner namin is, nagsopas ako. Kasi malamig, masarap yung may sabaw. Yun. Ayan, Sis Jen Light, dito na. Yes, thank you, Sis Jen Light. Maraming salamat sa paharang-harang mo dyan.
So marami kayong pwede nang mag-live stream, di ba? Si Sis Mars Parto kagabi, trinay niya, pero it's a good start. Nakuha niya, umakyat ako sa live stream niya until na matapos siya. So, masaya siya kasi nakuha na niya. And tomorrow, magla-live stream siya at 3 p.m. Pinas time. So, supportahan din natin si Sis Mers Parto and also Sis Giga Art. Si Ate Giga Art is, ang kanyang live stream mostly is in between 9 a.m. and 10 a.m. Pinas time. So, abangan na lang natin. Kaya kailangan kalimbangin natin ang kampana para pag live na siya or may bago siyang pelikula, lagi nating nakikita sa ating mga notifications. Okay? Kain po tayo, Ma'am Bicolana. Ulam pritong galunggong. Wow, ang sarap naman. Sis Mary Grace, masarap ang ulam. Thanks po sa support. Parang lumakas ang loob ko. Yes naman. So we need also to encourage and motivate to each other. So minsan, hindi porket na matapang ang personality mo, wala ka nang nararamdaman na gano'n, na hindi ka nahiya, wala kang kaba, di ba? So, normal yan kasi tao tayo, may pakiramdam tayo. So, that's the reality of life when it comes to public speaking. Ayan, nag-speak tayo in public. Nakikita tayo ng buong mundo. Okay? So, natural po yan. Kaya, dapat mayroong mag-motivate at mag-encourage sa atin para may lakas ng loob tayo, tibay ng dibdib, kapal ng mukha. Sabi ng iba, di ba? Pag makapal ng mukha mo, kayang-kaya mo nang humarap sa YouTube. Okay? Thank you sa support. Thank you. Ayan, labas uli ako para paharang uli. Thank you, News G Vlog. Thank you, Sisi. Maraming salamat. Okay, so News G Vlog and says Alalab L is a very supportive friend of mine. So from the start until now. Okay, so ganun ang anuhan namin. Nung nagkakilala kami dito sa YouTube, yan, nandito pa rin kami. Okay? Pag wala kang nakapunta sa kanyang mga premiere, ayan, automatic na yan. Ikaw na ang bahala. Okay? Nasa harang ulit, sabi ni News G. Idol host, LS ko po, 12 p.m. Pinas time, 3 p.m. in my time. Okay, sige. Okay, so 12 p.m. Pinas time po ang live stream ni Sis Mers Parto. Kasi sa time nila sa Australia is 3 p.m. na ng hapon sa kanila. So 12 p.m. ng lunch time. Okay? 3, 4, 5. Okay, pwede din. Pero pag 12 p.m. kasi, 12 p.m., 3 p.m. sa kanila. So tingnan natin. Anuhin natin ang schedule Sis Mers Parto para at least lahat makakasupport. Okay? Kasi patay na oras ang 12 noon. Okay? Hello, ho, shout out. Yes, Sis Alice Kawaguchi, mega love shout out to you, sis. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan. I-support din natin po si Sis Alice Kawaguchi, guys. Still fighting for her WH. So, guys, lahat ng may bagong movie na uploaded sa mga bahay nyo, okay, pwede nyong i-share doon sa ating bahay Kalinga, guys, para lahat kami makakasuporta. Huwag kayong mahiya na ilapag nyo doon sa bahay Kalinga lahat ng link na bago nyong upload na movie para masuportahan. Okay, so kung may mga questions kayo na hindi dapat natin pag-usapan during the time of live streaming, doon po tayo mag-uusap. Okay? Pahingi naman, Mary Grace ng Gigi mo. May laing ako dito. Ay, sus, yan ang partner, Mama Jen. Tibay ng dibdib, lakas ng loob at kapal mukha. Ayan daw kailangan ngayon para mabuhay. Ha, yes, di ba? So, pag madiskarte ka, wala yan, di ba? So, parang yun na. May tibay ng dibdib, lakas ng loob ka na, at kapal ng mukha.
So kahit magtinda ka ng kahit ano dyan, basta sa legal na paraan, walang problema. Okay? Diskarte ang kailangan ngayon sa buhay. Hindi yung matutulog ka na lang araw-araw na wala kang ginagawa. At the same time, dapat mayroon tayong paraan. Paano? Okay? So, yun ang mga choices natin. But, it's your choice anyway. Kung yun ang gusto mo, matulog ka lang. But, sa mga pamilyado na tao, may anak man o wala, kailangan natin ang diskarte ngayong panahon na makatulong tayo sa mga husband natin and wife natin. Ayan. So, dalawa dapat, di ba? So, yun. Correct ka dyan at Memi and Demi. Di na uso ang mahiyain. Ha, ha. Sabi ni Bola Gen G. Yes. Okay. So, we need to motivate, encourage ng bawat isa sa atin. Okay? Para hindi, walang may sasabi na, host, give up na po ako, ayaw ko na. O, diba? So, parang masakit din bilang host, bilang kasama mo, sa nung kailan nagsimula ka at ngayon nag-grow ka na sa kaka-give up. So, parang yung feeling iba. Iba yung feeling na nakasama mo siya every time and then may live stream ka. The day na nag-start hanggang sa nag-grow ang channel. So, parang iba yung pakiramdam, di ba? So, never give up, guys. Walang pwedeng mag-quit. Okay? Sis Bolens, dati makapal mukha ko eh. Habang tumatanda ako, parang nagiging mahina ang loob ko. Bakit? Kaya siguro dahil malapit na akong mag-senior. Hihihi. No, hindi po yan. Okay, so ang kailangan lang talaga niyan, sis Mimi, is talagang may magpupush sa'yo at may mag-encourage and motivate po para ma-build up mo ulit ang iyong self-esteem. Okay? Hello, host. Tamsak na po. Hello, Sis Mariel's Vlog. Hello to you. Sis Mariel's B Vlog, guys. If you are not yet connected to her, kindly be connected. So, very supportive po din si Sis Mariel's B Vlog. Hindi siya umiimik, pero hindi lang minsan, pero palagi, once na mayroon kang bago at kahit wala kang bago, nandun siya sa channel mo, makikita po lahat ng komento niya, yung bakas niya, nandun lahat. Okay, from Ate Giga Art, virtual hug. Yes, thank you. Okay, ayan, niyakap ka na ni Ate Giga Art, sis Mimi. Okay, so guys, let's do the 5 elbow bump. Okay, so support lahat ng alam nyo na hindi nyo kadikit na nandito ngayon sa live stream ko. Dikitan nyo guys. Bigyan nyo ng pagmamahal na tama. Okay. Hello po at Mariel's B Vlog, padikit po, ayan. Kung kaya niyong unahan si Sis Mariel's B Vlog, basta magbakas kayo, masusuklian ka po niyan. Legit po si Sis Mariel's B Vlog. Thank you sis for coming to my live stream tonight. Sis Mariel's B Vlog, okay. Hello po at Mariel's B Vlog, padikit po. From Sis Sabina Wonderful Journal. Thank you so much, Sis Sabina. Okay, so si Sis Sabina is a new YouTuber din guys. And still, growing din ang kanyang channel. Masipag din siyang mag-YT na ngayon. Diba? So parang nawala tayo ngayon sa wisyo ng Facebook. Nandito tayo ngayon sa YT. Thank you so much sa didikit at maraming salamat host. Thank you. You're always be welcome. Sis Mariel's B Vlog. Okay, so maraming salamat sa mga support ninyo sa akin. Okay, so mega love shout out guys. Let's go, let's grow and be positive. Always be positive guys. Wala tayong pwedeng isipin na maging negatibo tayo. Pag may pangarap tayo, always focus and be positive. No more negatives. Okay, good vibes. Diba? May good vibes dyan na emojis. Lisa Hart, hello to you, sis. Ayan, sis Lisa Hart is in the house, guys. Okay, ads. Thank you sa paharang, sis Lisa Hart. Guys, sis Lisa Hart is also a monetized channel. So those are not yet connected to sis Lisa Hart, kindly be connected.
Thank you for coming to my live stream, Sis Lisa Hart. Thank you also sa paharang. Thank you. Okay guys, let's bolt in. Lahat ng hindi kadikit ni Sis Lisa and Sis Mariel's B-Vlog, kung kaya nyo silang unahan nyo po. They are all legit friends. Okay? So, Sis Lisa Hart is also doing her live stream. Kaya pwede din kayo mangisda sa kanila. And kay Sis Mariel's B-Vlog. Thank you so much for coming. Thank you for the love of thumbs up. Sis Lisa Hart, good evening. Ayan, good evening to you, Sis Lisa Hart. Thank you for the love of thumbs up. Maraming salamat. Okay, so go on lang tayo guys. Never give up. Yun ang ano natin. And habang bago pa ang mga uploads nyo, ayusin na natin para when it comes na malapit-lapit na tayo sa ating muni-muni, malinis na ang ating kabahayan. Okay? Thumbs up host. Yes, Sis Jangmi. Annyeong. Annyeong to you, Sis Jangmi. Okay? Sis Jangmi is in the house, guys. Thank you for coming. Mariels, padikit naman po. Maya, ako dikit sa'yo. Ayan. Thank you from Sis Mary Grace Noel Sikuban. Okay, guys. Maraming salamat. Salamat po sa pagpunta kanina. Yes, you're very much welcome. Okay. Anyong at Jangmi from Sis Mers Parto. Ayan. So, Sis Jangmi, Sis Mers Parto is magkakaroon na siya tuwing hapon ng kanyang live stream. Okay? So, iaano na lang natin at aayusin natin yung mga scheduling natin. Dan at Mariels. Ayan. Sis Mariels B-Vlog. Sis Jan Lightenment is already done to your channel. Okay? So, bahala ka na. Nagbakas naman sila, kaya I'm sure 100% marunong magsukli si Sis Mariel. Thank you, sis. Hello po, Ate Mers and Kuya Ronan. Ayan, from Sis Jangmi. Ayan, Brother Ronan. Naglalabas si Brother Ronan, Sis Jangmi. Nagpaalam siya, maglaba na muna siya. Dino-joke naman ni Brother Ainor na bukas na lang. Okay, so thank you so much, guys. Maraming salamat. So, ang another kaalaman guys, kami noon nung nag-aano kami, nangingisda kami. 'Di ba minsan hindi ka inuunahan or inuunahan ka nila. So, ang ginagawa namin pag may umuna sa amin at shout out kami na dan, ganun ang ginagawa namin. Yan. So, nagsusulat kami, sinusulat para at least alam mo kung sino yung pumunta sa'yo. Then, after ng live stream, i-check mo. Kung may nagbaka siya, i-check mo din sa email. Kung may email na dumating. So, yun. Pwede nyo silang masuklian through this. Maglista kayo, guys. Okay? Hi, Bola Jen. Sabi ni Sis Jangmi, hello po. At Jen Lightenman from Sis Jangmi. Ayan, thank you. Ate Giga Art, ayan si Ate Giga Art, ano, kaya pa ba? Hindi, urok-urok na. Okay lang po sa akin, Ate Giga Art, wala pong problema. So, siyempre naintindihan natin yung mga kasamahan natin na iba yung times nila kaysa sa atin. So, sa kanila is hating gabi na, sa atin is alas 8 pa lang, di ba? Okay, at Mario B. Vlog, dumalo na ako at nag-iwan ng bakas. Pero di pa ako dumikit. Bukas na, basta lista lang muna. Ayan. At Mariel's B-Vlog, dumalaw na ako at nag-iwan ng bakas, pero di pa ako dumikit. Bukas na, basta lista lang muna. Bakit hindi ka dumikit, Sis Mimi? Nag-ano ka, dumalaw ka na, nagbakas ka na? Pero hindi mo pa, pero hindi ka po nag-ano? Hindi mo na po kinalimbang ng diretso? Guys, ganon. Proper way tayo ha. Ano lang. Kumbaga, tawag dito. Piece of advice lang guys. Pag once na dinalaw nyo guys, pinanood nyo ng buo, nagbakas kayo ng tama, kalimbangin nyo na ng diretso. Para
para isahan, guys. Para hindi yung hindi yung palilipasin nyo itong gabing to, then bukas, saka nyo pindutin, mali po yun. Hindi din po papasok yan. Dapat ngayon, nag-play kayo, nagbakas kayo ng tama, sabay kalimbang na. At pindot ng pulang manok. Yun ang tamang way para dumikit tayo. Hindi yung ano ka na ngayon, plinin mo na ngayon at nagbakas ka ngayon pero hindi mo dinikit. Okay? Harang, ayan, thank you, sis Mimi and Demi. Sabina's wonderful journal, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you, sis Sabina. Mega love shout out to you. Yes po, sis Giga Art, marukrukon ka song, patut nga na, kaya nga, di ba? So, para makagising ka sa live stream ni Ate Emmy mamaya, okay? So, maraming salamat sa 9 million viewers. Thank you guys. Maraming salamat. Okay. So, yun ang proper way, guys. Once na pinuntahan nyo, BG, mangugas muna. Sige, tabi. Sis Alalab L, no problem. Just take your time, Sisi. Okay, guys. Proper way tayo, guys. Huwag yung pinabukasan mo pa siya dikitan kasi hindi na po yan papasok. Mahuhulog lang po yan. Please. Okay? Pag pinuntahan nyo siya, pinuntahan nyo ang mga bahay nila at naglaro kayo ng pelikula, nanood kayo ng pelikula nila, sabay nagbakas kayo ng tama, sabayin nyo ng pindutin ang pulang manok at kalimbangin ang kampana. Hindi po yung ngayon, nanood ka, nagbakas ka, at bukas ka na didikit, hindi po tama. Ngayon na po. Diba? So, para hindi, kasi pag bukas mo ginawa, for sure, may bakas ka lang nung gabi na ginawa mo, pero yung banana, hindi po pumasok. Okay? So, sana po nakuha nyo, di ba? So, it's a piece of advice lang, guys, para maiwasan natin pare-parehas na hindi tayo nag-grow bagos we're growing up downward. May gusto ko mag-grow tayo upward. Hindi yung pababa tayo lahat kasi laglag ng laglag, hindi na umuusad. So, that's the proper way, guys. Okay? So, iyan po ang proper way. So, sis Mimi and Demi, hope po na nag-gets niyo po ako. Maraming salamat. No need to say sorry. Okay? Hindi po kailangan mag-sorry, pero ako, i-share ko lang po ang lahat based on my experience, on our experience. Lahat ng kasamahan nyo dito, matagal ko nang naging kasama. Until now, na-monetize na sila lahat. Pero still, same way po kami magdikit. So ngayon, this day, pumunta ka, nag-play ka, play mo ng lahat, na-play mo, panood mo ang pelikula ng bongga, binakasan mo ng tama at bonggang-bongga, sabayin mo ng pindutin ang pulang manok at kalimbangin ang kampana. So that's the proper way, guys. Not tomorrow, not the other day. So this day. Kasi dinalaw mo na. Ganun po. Okay? Thank you. And maraming thank you sa inyong lahat. Na walang antok ko kay Amy, mamaya babalik yan. Kaya nga, marukrukon ka daw, sabi ni Ate Amy. Tamsak Dan. Yes, sis Jangmi, thank you. Maraming thank you, sis Jangmi, for coming. Maraming salamat. Ganun ba yun? Yes po, sis Mimi, ganun po yun. Kasi makikita mo din po yan sa channel mo pag ginawa yan sa'yo. Isa ka lang na pumunta sa bahay, tas kinabukasan mo siya pinindutan, same ang mangyayari po. Hindi lang isa ang sasabay na malalaglag. Minsan tatlo, di ba? Okay, so based on our experience na ginawa sa amin yan sa ibang live stream, so ganun ang ginawa sa amin din, halos sabay-sabay kami nagkalaglagan. Okay? Thank you. Thank you, sis Jangmei. Ayan. Mary Grace, sis Mary Grace, Mariel's B Vlog, dumikit na ako sa'yo. Ayan. Thank you. Sis Mariel, sis Mary Grace Noel Sikuban is already done to your channel. Okay, bahala ka na po. Puntahan ko pa LS ni sis Amy mamaya. Yes, Ate Giga Art. Lagyan ko tupik mata ko.
Hello at Jangmi from Mers Parto. Ayan, Jangmi dito na May. At Enlightenment. Hi. Ayan, thank you. Sabena's Wonderful Journal. Hello at Jangmi. Ayan. So, makilala na din si Sabina, no? At Mers, gising pa tayo sis. Ha. Ayan, gising na gising kagabi nga. Kagabi nga nagla-live stream siya as in alive na alive si sis Mers Parto. Anyong ate at Mers, sabi ni sis Jangmi. Okay, so mega love shout out sa 10 million viewers. Thank you guys. Mimi and Demi TV, okay na po, kinalimbang ko na kasi po ang ginagawa mga tatlong pelikula pinapanood ko di lang isa bago ko kalimbangin. Okay. Sige. So, ngayon, alam mo na po, sis Mimi. Ayan. So, thank you sa pa-WH din sa ginagawa mong ganyan. So, hindi lang bananang in-earn, kundi nag-earn din sila ng WH. So, thank you so much, sis Mimi and Demi TV. Maraming salamat. Manguram o si sis Giga Art. Manguram us ka kuno sin mapinit na tubig kay para makamata. Ayan. Sis Sabena's Wonderful Journal, padikit po. Sis Jangmi. Ayan, sis Jangmi, hindi mo pa nadikitan si Sabena's Wonderful Journal. Ayan, dikitan mo yan. Legit yan. Thank you. Dinikita na kita, Jangmi, dahil nababasa ko na name mo. Sabi ni Sis Jan Lightenman. Ayan. Ganyan kasiglat si Sis Jan Lightenman. Anyong at Emmy and Mimi Demi TV. Kain na kayo. Yes, sa Ate Bola dyan. Kain ka lang dyan. At Jan Lightenman. From Sis Jangmi. Mers Parto, oo nga sis at Giga Art, wait ko si Ate Emmy. Ayan, Ate Emmy, talagang pinagpuyatan ka ni Ate Giga Art at saka ni sis Mers Parto. Jangmi, check kita ngayon, sabi ni Ate Emmy. Ayan, yahoo sis Jangmi. Jangmi, unahan muna ako, sabi ni Ate Giga Art. Yes, sis Jangmi. Anyong sis Jangmi from Mimi and Demi TV. Okay, sige po, iwan lang po ng bakas guys para balikan ko po kayo. Salamat po from sis Jangmi. Ayan, maraming didikit sa iyo sis Jangmi. Ikaw nang bahala sa kanila. Ayan. So, maraming salamat sa 11 million. Thank you guys. Okay, so hinihintay pa nila yung tawag dito, yung live stream ni Ate Emmy. Okay, so si Ate Emmy ang susunod sa atin. Kaya pupunta tayo dun kay Ate Emmy. So, ayan. Hindi pa po may makadikit na kasi po ka-ALS ko lang po kanina lang. Yes, ayan. So, later on po. Okay, so basta guys, ang payo ko lang, di ba? Once na galing kayo sa ibang LS or nag-LS ka at papasok ka sa ibang LS, don't forget to clear your watch history and your search history, guys. Okay, para pasok lahat. Okay? Thank you mga sisi. Sis Mers Parto and Sis Giga Art. Ayan, virtual hug from Mers Parto. Thank you, Sis Mers. Ayan. So, tingnan natin guys kung ano ang kalakaran ng ating live stream today. Pwede naman akong mag 1 hour para mas maaga makaano si Ate Emmy at nandyan si Ate Giga Art at si Sis Mers Parto. Okay? So, 1 hour is enough for me. Okay. So, ayan. Pwede tayo mag 1 hour, then punta tayo kay Ate Emmy ko. Okay? So, yun ang gagawin natin. Magwa 1 hour lang si host para makapag-start na rin ng maaga si Ate Emmy Gog para kay Sis Mers Parto and Ate Giga Art. Okay? So, yung mga nasa ibang bansa kasi kailangan natin din yung para kasi first time natin na makapag-attend sa LS ni Ate Emmy na talagang first time and public na makikita natin. Kasi di ba nung last time nag-LS siya, wala tayo. So this time,
we need to support the live stream of Ate Emmy. Sino po si News G? Ayan, kay Sis Giga Art yan, Sis Jan Light. Dikitan mo po yan. We YouTube bukas kita play Sis Imi. Ayan. So, Sis Jangmi yon yung YouTube. Ayan, Sis Jangmi po yon. Bukas kita play Sis Imi. Ayan, sabi ni News G Vlog. Ayan. So, thank you for all your support, Sis Alalab L and News G Vlog. Thank you so much. Ayan. Na-appreciate ko lahat ng suporta mo sa aking mga kasamahan. So maraming salamat sa iyo. Okay? And mega love shout out kahit wala dito. Ang isang sisi ko all the way from Japan, Sis Harumi. Ayan, si Sis Harumi, very supportive yan. Kasi lang, siyempre, busy siya sa kanyang work today. So, hindi nakaka-attend si Sis Harumi. Okay? So, also support Sis Harumi. Okay, so si Sis Harumi is a classmate, college classmate yata siya ni Brother Ainor TV. Kaya si Brother Ainor TV, dinala siya dito sa akin ni Sis Harumi. Okay, so thank you so much. Sis Emmy, bukas kita play. Yes, thank you. Ayan, Ate Emmy, ipi-play, papanoorin ang mga pelikula mo ni News G Vlog bukas. Sige, Jangmi, salamat, sabi ni Ate Giga Art. Ayan, salamat po sa lahat ng dumikit sa akin. Balikan ko po kayong lahat, guys. Yes, thank you, Sis Jangmi. Sis Jangmi, ilan pang WH ang kulang mo? Or, yeah, WH pa. Okay, so thank you so much for the 10 million viewers. Thank you, guys. Okay, so maraming salamat. Mary Grace Noel si Kubanjang, may padikit po. Ayan. So, Sis Mary Grace Noel si Kuban, kung hindi mo po, kung pwede mo pong unahan si Sis Jangmi, pwede po. Basta yung mga bakas natin, guys, ayusin po natin. Ano po? Sa mga bisita po, dikit po kayo sa akin, may sukli, 2 saging. Sabi ni Sis Mers Parto. Ayan. Thank you. Ayan, may pa-bonus. Si Sis Mers Parto, guys. Maraming thank you. Okay, so Ate Emmy, pwede mo nang i-prepare ang iyong bahay para sa iyong live streaming today. So I have 18 minutes more to go, guys. So magwa 1 hour lang ako today, guys, ng live stream ko. 1 hour. Then after my live stream, proceed tayo kay Ate Emmy. So Ate Emmy, pwede mo na pong i-set up para diretso kami sa'yo pagkatapos ko ng live stream. Okay? So clear watch history and search history, guys, before going to the live stream of Ate Emmy. Okay, so maraming salamat. Hello host, Mama Jen Vlog. Ayan, humahabon. Thank you, Mama Jen Vlog. Tamsak dan. Thank you for the love of Tamsak. So mega love shout out to everyone here on my live stream. Thank you, guys. Okay, so we have ilan pang minutes. Then, Mama Jen Vlog, magwa 1 hour ako today para makapag-start ng maaga si Ate Emmy ngayon dahil first time niya mag-live stream na kasama tayo at masusuportahan natin. Kaya magwa 1 hour ako ngayon. Okay? Para diretso tayo kay Ate Emmy, guys. Okay? So, let's support Ate Emmy for her live stream. Okay? So, mayroon pa tayong 16 minutes, guys. Okay, before I end my live stream, para makasupport tayo kay Ate Emmy at makatapos din siya ng mas maaga, masuportahan natin siya. Okay, so 10 million still in the house. Thank you so much, guys. Mega love shout out to you, Mama Jen Vlog. Mega love shout out to Sis Mers Parto. Mega Sardines love shout out to Ate Giga Art. Ate Emmy, mega love shout out. Okay. And Sis Jangmi, thank you so much for coming. News G Vlog and Sis Alalabel, thank you so much. Maraming salamat. And mega love shout out to you, Sis Sabina
wonderful journal. Sis Jan Lightenman, thank you for giving us light. Thank you, thank you. Okay, Brother Ronan Endo, Mr. Feliso. Si Mr. Feliso still in the house. Sis Alice Kawaguchi, guys. Don't forget to support Sis Alice Kawaguchi. Okay, so thank you everyone na nandito. So mega love shout out to each and every one of you. Sis Mimi and Demi TV, thank you so much for your support as always. And welcome to the family. Maraming salamat. Okay, so let's go on tayo. Guys, thank you for the love of thumbs up guys. Sa lahat ng nandito, maraming salamat. Okay, excited ba kayo sa live stream ni Ate Emmy? Ayan, magla-live stream si Ate Emmy. Jangmi, dikit na ako sa'yo, sabi ni Miss Mary Grace Noel sa Kuban. Ayan. Sulatin ko nga itong channel mo, Sis Mary Grace. Ayan. Puntahan kita mamaya. Mary Grace Noel, si Kuban. Okay, so guys, para mas madali pa lang hanapin ang inyong mga bakit di umakyat si Emmy? Ayan, nag-prepare na si Ate Emmy. Sabi ko mag-prepare na siya ng kanyang bahay para mag-1 hour ako ngayon para magdiretso tayo sa kanya. So, i-prepare na niya. Okay, done po at Jangmi from Sis Sabina, wonderful journal. Thank you sis Sabina. Maraming salamat sa iyo. Ayan, so don't forget to support Ate Emmy guys. Okay. So maraming salamat. So guys, isa pang gustong kong sabihin sa inyo kasi minsan, 'di ba, pag didikit tayo at hindi nahahanapan yung channel, so kindly put a search tag on your channel. 'Di ba? Every time and then na mag-upload kayo ng bagong pelikula, maglagay kayo doon sa tags. Search tag ang tawag doon. At isasabay nyo lagi sa hulihan yung iyong channel. Halimbawa, 'di ba? Sinaside ko yung example na ginawa ni Mama Jen. Nagluto siya ng laing. Ilalagay niya ngayon sa tag, sa search tag na Bicol Best Delicacies, Best Pinangat, na yan. Gulay na gabi, yan, mga search tag yan. Kasi minsan gano'n ang mga sinisearch sa YouTube. So, mas madaling mahanap. So, pag may nag-search na Best Pinangat, Bicol's Best Pinangat, ang lalabas is yung movie ni Mama Jen. Plus, ilagay nyo ang inyong channel sa search tag para madali kayo, laging lumalabas ang pangalan nyo sa pag search, di ba? Like for example, yung name ko, di ba? Bicolana Mix Vlogger. Yung ginawa ko doon, lagi akong naglalagay ng aking channel sa mga tags, sa search tag ko. So yung nangyari kay Mamay Sarah All US, Mamay America Sarah All, di ba? Yung nangyari sa kanya is gusto niyang palitan ang name niya ng Bicolana, pero nung pinindot niya yung Bicolana, ang lumabas ay ako. Kaya dinikitan niya na agad-agad ako. Kaya during my live stream, nandito siya. Kasi nahanap niya ako through search tag. Okay? So, ilalagay niyo po ang iyong mga channel sa search tag niyo. Sabi na salamat po, balikan ko po kayo mamaya ha, from Sis Jangmi. At Mary, iwan lang po baka sa balikan kita, promise, kasi kaka-LS ko lang po kanina, sabi ni Sis Jangmi. Ayan. Thank you Sis Jangmi. Ayan guys. So we have 12 minutes more to go guys. Ayan, 1 hour tayo ha para masupport natin si Ate Emmy. Okay? Okay, so we have 11 million in the house still. Thank you. Maraming thank you sa inyo. Sis Alalab L, thank you so much for all your support. Maraming thank you sa iyo. And ang kanyang News G Vlog. Thank you guys. Maraming thank you. I-shout out ko din ating mga kaibigan all the way from US of A. So nandyan si The Project of Hope Mission guys. Okay? Sino po may premiere host? Ayan. Walang may premiere. So, next live stream is
si Ate Emmy, ang nag-premiere ng 7 PM kanina is si Sis Alalab L. Okay, so pwede natin sila team replay, pwede nating i-replay. Ayan, para sa paharang kay Sis Alalab L, pwede nating i-support din yon. I-play natin ang kanyang premiere kanina kasi hindi natin naabutan. Sabay-sabay tayo nag-live stream. Okay, so maraming salamat guys sa mga pag-suporta ninyo na nandyan kayo. Okay, always don't forget to support our warriors. Okay? Kasi sila din, walang sawa silang nagbibigay sa atin na walang kapalit. Okay. So only to support also the new uploads, premieres, yung ganyan lang, at live stream para ma-push ang channel nyo at makakuha kayo ng maraming isda at lumaki ang bahay nyo. Okay? So maraming salamat sa 12 million still in the house. Mega love shout out to everyone. Okay, so good vibes guys. Good vibes lang and always focus and be positive as always. Yun ang lagi kong sinasabi. Positive lang kahit maraming balakid na dumarating. Positibo pa rin tayo. 'Di ba? So, Sis Alice Kawaguchi, I hope na mag-upload ka po ng mag-upload ulit, then bahala na ang mga warriors. Sabayan mo din ang live stream. Okay? So, para madaling makuha. Ako, nakuha ko kasi ang na-reach ko yung 4,000 na WH for the span of 1 month. Kaya pinokus ko sa live stream, upload live stream, plus yung tulong ng warriors. So, mas padali po. Okay, so do the live stream, Sis Alice Kawaguchi, as na kaya mo. Mag-ano ka ng oras, kahit 1 hour, pag maraming viewers naman, sa malaki naman po ang binibigay, di ba? So, yun po. Hello, Tamsak host. Yes, Brother Felicio Sumakot. Brother Ronan. Si Ate Emmy po pala may LS po. Yes, ngayon po after ng aking live stream. So we have 8 minutes more to go before I end the live stream. Then proceed po tayo kay Ate Emmy. Okay? So Ate Emmy, are you still there? Prepare your channel now. Okay? Kasi 8 minutes na lang mag-e-end ako ng live stream and bukas ulit po ng alas 8, magkita-kita ulit tayo. Okay? So, every 8 p.m. na din po ako. Continue na din ang live stream ko ng 8 p.m. ng gabi. So, yun. Para tayo. Pwede po ba umakyat sa bahay mo, host? Hey, yes, sure. Pwede kang umakyat. Magpakita ka na, Brother Felicio Sumakot. Nasaan na ang bahay? Nandyan yung hagdan. Okay? So, Giga Art, go, Felicio. Ayan, saglit, ibaba ko nga, paakit nga ito si Brother Felicio. Ayan, Brother Felicio, nandyan yung hagdan. I-click mo lang, then enter broadcast. Ayan, para i-accept na lang kita. Okay, so maraming salamat sa mga patamsak nyo sa akin, guys. Still, we have the 12 million viewers. Thank you, guys. Maraming salamat. Okay? So, ayan, Brother Felicio, pwede ka pang umakyat kasi mayroon pa tayong 7 minutes bago ako magtapos at kay Ate Emmy tayo magtutuloy ng ating kwentuhan. Okay, guys, those who are not yet connected to Brother Felicio and Brother Ronan Endo, kindly be connected. Okay? So, very supportive silang dalawa sa amin. The day na pumunta siya sa live stream namin, sa live stream ko ni Mama Jen, palaging nandito. 1 hour ka lang, host. Yes, Mama Jen, para maaga makapag-start ngayon si Ate Emmy dahil nandyan si Sis Mers Parto at si Ate Giga Art. Hi, Felicio and Mama Jen Vlog, sabi ni Sis Jangmei. Ayan, so siguro si Ate Emmy nagpe-prepare na ng kanyang live stream. Okay, so again, Sis Mimi and Demi TV, welcome to the family po. Okay, I'll see you sa Bahay Kalinga. Okay, so ayan, ganda masaya kami doon.
Masaya kami. So, si Brother Rafi, hindi nakasama sa atin. Krok-krok daw net ni Emmy. Ay, bakit? Hmm. Narukrok daw ang ano, akay daw. Bakit daw ano ating Iga-Art, ano nangyari sa net ni ano? Thank you, mga sisi, sabi ni Mimi and Demi TV. Ayan, you're very much welcome, sis. Mimi and Demi TV, maraming salamat. Okay, so mega love shout out to everyone. Ayan, sis Sabina, thank you for coming. Nagme-message siya sa messenger, hindi ko mabasa. Hindi ko pa mabasa ang messenger niya. Ayan. Ayan. So, maraming salamat sa inyo guys. Thank you sa lahat ng suporta. Hala, nag-rook-rook na. Kaya nga nag-rook-rook na nga daw eh. Okay? So, pero still, mag-1 hour ako ngayon para makasupport tayo sa kung ano ang ano ni Ate Emmy. Sayang, no? Sayang yung ano na. Thanks din po at Bicolana Mixed Vlogger. Yes, my pleasure and you're always be welcome. Si Sabi ng Wonderful Journal. Thank you, thank you. Nagpaparamdam daw si Lolo. Ay ba? Mimi Demi Padikit po from Mary Grace Noel si Kuban. Ayan, thank you. Nakadami ka ba, Sis Mary Grace? Sis Bicolana, ano po yung rock-rock? Nangihina na. Rock-rock in Bicol is yung nangihina na. Ayan, antok na. Naantok yung net o nanghina ang net. Ayan, parang ganun. Rock-rock is a word from Bicol. Ayan. Rutoy na. Sabi sa Bisaya, narutoy. Narutoy. Narutoy na. Ayan. So maraming salamat. 11 million still in the house. Thank you so much guys. And we have still 3 minutes more to go guys. Okay? Ha ha ha, sabi ni Mama Jenda. Kaya nga 'di ba? So sayang naman. Sana makapag-live stream si Ate Emmy. Okay, so ano kaya Ate Giga Art, ikaw ang mag-communicate muna kay kay Ate Emmy, hindi namin mabasa. Mimi and Demi TV, sure sis, at Mary Grace Noel si Kuban. Enter studio daw madam, sabi ni Piloy Susumakot. Yes, mag-enter lang siya, tapos makikita ko siya dito sa guest, wala pa naman siya. Wala pa naman siya dito. Okay, so i-click niya yung link, enter broadcast, then ano ko siya. Ay, yan, hindi ko ka po nag-dollar sign. May dollar sign po ako. Ayan si Mama Oji Gabales, hindi ka po nag-dollar sign? Mayroon ako, kasi may ads nga po ako. Ay, may harang nga po ako, Mama Oji, ayan. Guys, those who are not yet connected to our very own Bulusanon, Mama Oji Gabales, pwede nyong dikitan, legit na legit po yan, ayan. Wala sa ngayon, ayan, naka-StreamYard kasi ako. Han, pahiram nga ng cellphone mo. By time bang nakuha kanina pa daw siya, walang harang. I-refresh mo to. I-refresh mo po, Mama Oji. I-refresh mo po yung labas ka tapos balik ka po. Kasi sila, nagharang po sila. Sis Mary Grace, basta mag-iwan ka lang ng tamang bakas, for sure babalik ako. Ayan. Sis Mimi and Demi TV, nandyan po si Mama Oji Gabales. Pwede mo pong dikitan. Okay guys? Let's bold in. Si Mama Oji Gabales, ayan. Bakit meron sa akin? Yes, kailangan, okay na, meron na, sabi ni Mama Oji. Ayan, thank you. So, kailangan lang talagang i-refresh yung lalabas ka at magpapaharang ka. Okay, thank you sa mga paharang, guys. Maraming salamat. Ayan. Demi, dumikit na ako sa'yo, sabi ni Sis Mary Grace. Wali daw net si Emmy, sabi ni Ate Giga Art.
UFC Ketchup. Thank you. Thank you, Mama OG. Ayan, maraming salamat. So, we're still 10 million in the house, guys. I know hindi nyo kadikit si Mama OG Gabales. Okay? So, dikitan nyo yan. Dikitan nyo si Mama OG Gabales monetized channel. Okay, supportahan natin si Mama OG Gabales. All the way from Bulusan, Sorsogon. Nakabakasyon siya sa amin ngayon. Pero, nag-stay siya sa Spain. Okay, so Mama OG, thank you for coming. Ayaw pa post kahit na press ko na nag-allow. Ayaw kumilos, ano po ba gawin? Ay, ganun ba? Anong gagawin ni? Ayan, si Brother Feliso hindi ina-allow ni StreamYard. Ayan. So wala po tayong magagawa dyan kung ayaw pa i-allow ni StreamYard, Brother Feliso sumakot. Ayan. So i-try nyo po ulit, enter broadcast ka lang po. I-click mo lang yung link na binaba ko kanina. Baka mahina data mo, Feliso, kailangan malakas ang data. Yes, kasi hindi ka talaga i-allow ni StreamYard pag walang yung data mo is hindi, kasi live streaming to, mas mahaba ang data na kailangan. Okay? Dan at OG Gabales from Jen Lightenman. Thank you, sis Jen Light. Maraming thank you. Ayan. So, kung walang net si Ate Emmy, mag-extend na lang ako ng 2 hours, guys. Kasi, baka hindi din makakaano si Ate Emmy. At least, nandito tayong lahat. Okay guys, maraming salamat. Okay na, I'm back. Yes, you're back. Mama OG, thank you. Noted sis at Mary Grace, sure ang supli ko sa'yo, wag lang tayo magmadali. Yes, okay, para hindi managlag. Nahirapan ako makapasok ko sa bahay mo. Ayan, Brother Feliso, siguro yung net mo din at yung data mo is mababa, kaya medyo hindi ka. Try ko nga. Ayan. Thank you. Thank you, Mama OG Gabales. Thank you so much. Umakyat. Yes, ayan. Ibaba ko yung bahay. Okay, so aakyat si Mama OG. Si Mama OG para makilala nyo. Ayan. Iba na ba ko ang hagdan? Ayan na, Mama OG. Aabangan kita dito. Okay, so thank you so much for the 10 million viewers. Thank you guys. Dan Paul Package po at OG Gabales from Sabena's Wonderful Journal. Thank you, sis Sabena. Maraming salamat sa pagmamahal sa mga bulusanon. Ayan, thank you. Ayan, brother, Mama OG, tapos na sa'yo si sis Sabena Wonderful Journal. Sarado na ang pinto, Piliso. Sabi ni Mama Jen, may ganon. Ayan. So, akyat ka na, Mama OG. Kung kaya mo umakyat, akyat na. Para makilala ka ng ating mga kapatid. Okay, so thank you guys for our, ayan na si Mama OG. Ay. Add to Hi! Hello! Ayan guys, hello, good morning. Good evening pala. Akala ko nasa Spain pa ako. Good evening. Time check is 9:07 p.m. Manila time. Yes, good evening sa inyong lahat. Asa na yun? Pag sobrang gwapo daw, Feliso, di pinapaakyat niya. Lolo. Ayan, si Ate Giga Art, ay nawala siya. Bakit ka nahulog si Mama OG? Ayan. Ayaw talaga po, di ako makapasok sa bahay mo. Ayan. Hello OG, from Mama G, nahulog siya. Akyat ka ulit. Ayan na. May napindot siguro siyang May napindot ako. May napindot ka for sure. Kasi ganun ako pag may napipindot. Hindi, cellphone kasi yung ko, gamit ko cellphone. Yes. Ayan, kumusta namang ating mga mga friendship dyan. Yes. Ayan. Hello, Mama OG Gabales from Emmy and Demi TV. Ayan, thank you. Hindi ko lang makita yung mga chat nila. Ayan, yan, sa comments. Sa comments. Private comments, yes. Ay, okay na. Kagayon pala ni Mama OG. Yes! Si Ate Giga. Hi, Giga Art.
Yeah. Ate Ah, Giga Art yes. is all, ang father ni Ate Giga Art is from Bulusan, Sabang. Wow, from Bulusan, yes. Galliano family. Yes, sa mga Galliano, mega shoutout sa mga Galliano family dyan sa Sabang, Bulusan, Sorsogon. Pati na rin Yeah. kay Mimi and Dimit TV, hello. Commerce Parsto, Mama Jean Vlog, Felicia Sumakot, Sabino Wonderful Journal, Mama Jean Vlog. Ayan, magandang gabi po sa ating lahat. Nasaan po si Mama Oji? Ay, si Mama Oji is from Bulusan, Sorsogon, sa Dapdap. Ayan, Bulusanon din siya. Kaya lang, nakabakasyon siya ngayon sa amin dito sa Pinas, sa Bulusan. Pero Mama Oji is sa Spain talaga siya, nag-work. Okay? Nakabakasyon lang yan, bongga, di ba? Inabutan ng lockdown. Yes. Oo, ganun talaga. Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa ating mga kalusugan. Health is Yes, wealth, okay? correct. Ayan, katatapos lang po ng aking 4 bypass heart surgery. I am trying to recover fully and katatapos din ng coronary angioplasty. So, dalawang operation simultaneously ang ginawa. And kaya naka-indefinite leave ako sa aking workplace. Yes. Okay, so Ayan. nagpapalakas pa kasi si Mama Oji. Yes. My hair is brought to you by Elvis Pura of Sabang. Ayan, sister ko, oh. Ayan si Rodora. Ayan, si Ma'am Hi! Bessie. Hi! Paano Si manulo Ma'am. kami niya na gabi? Ay, Di madadagos. Kay Maorano niyan. kaya nga, di ba? Ikaw na Wow, dyan, Ma'am Bicolana Mix Vlogger ang magbasa kasi ang hirap baka mapindot ko na naman. Okay, Basta sige. magdadaldal ng daldal lang ako. Okay. So, from Mama Jen Vlog, musta na, Mama OG? Ayan. Pelesa, sumakot, naka-wifi po ako, malakas po ang wifi po. Ayan, so sige, ano ka ulit, i-try mo ulit umakyat, Brother Feliso. Basta, click the link, enter broadcast. Then, hantayin mo ako. Okay? Hantayin mo ako accept. Hi, Ma'am! Good evening! Good evening. Hi po! Yes, si Ma'am. Co-teacher siya ng sister ko. Thank you po. Ayan. Co-teacher mo manulo. si Celeste. Yes. Okay. So my sister is also a educator. At ang sister ni Mama Odi is a teacher also. Yes, Okay. opo. And your Sis, story of also. Yes. Wow, Spain, sama po ako, at Mama Oji, sabi ni Sabena's Wonderful Journal. Sama daw si Sabena. Walang problema. Yes, anytime you want. Stay home from this Jangmi, haha, manulo talaga. Atong manulo ko no, wa mang kadagos kay mauran. Oo, Ayan. nakit na yung ate ko. Dapat 8:30. Oo. Kaso lang, mauran. Okay, sabi naman ni Ate Giga Art, pang mayaman ang mga surgery. Sabi ni Ate Giga Art. Yes, umabot lang naman mahigit sa 2 million. Okay. Punta ko Spain, OG, pag wala na si Bulalakaw. Sabi ni Ate Giga Art, pupunta ng Spain pag wala na si Bulalakaw. Oo, welcome na welcome. Punta tayo, mag-ipon tayo sa mga natin. Sabi ni Ate Giga Art, pupunta ng Spain pag wala na si Bulalakaw. Oo, welcome na welcome. Okay, so mega love shout out to my 10 million viewers. Okay, so guys, those who are not yet connected to Mama OG, kindly be connected. So monetize ang channel guys, alams na kung ano ang dapat nating gawin sa monetize ang channel. Ayan, welcome to Einor TV. Shout out sa Yes. inyong dalawa sa taas dyan. Yes, thank you so much, Einor TV, Mimi, and Dimit TV. Mary Grace Noel Escoban. Hi, Mami Audrey, mikit na ako sa iyo. Yes, mamaya po, nakasulat na po siya dito. Ayan, nakasulat Okay. na po siya sa ano.
Ayan, nakasulat na yan. Mamaya ako na iano kayo. Diba? O, tingnan nyo si Mama OG, may notebook din. Pare-parehas kami YouTuber, may ganito talaga. Ito talaga dito ako nagsimula sa notebook na ito. Well, wait lang Oo. ha. Kaya ako tinatago ko ang notebook ko kasi doon tayo nag-start. Mhm. Actually, ito talaga, dinala ko pa ito. Dinala ko talaga from, ito talaga yung ano ko, notebook. So, nag-start ako Oo. sa aking pagiging YouTube. Yes. Kompleto siya. Ayan. Baka isa kayo sa mga ano, nakatsukaran ko na dito. Ayan. Yes. Kompleto siya. Yay, tara po. Kaya need natin magsikap sa pangingisda. Yes, punta tayo ng Spain. At walang problema kay Mama OG. Siya Yes, ang welcome tourist na guide. welcome po kayo. Yes, ipon tayo ng pamasahe natin. Sana kaya Okay. itong aking 1.9 subscribers. Ayan, Mary Grace madami Noel pa. Sicoban. Ayan. Kaya kayo, bumili na kayo ng notebook from Mama Jen Vlog. Oo nga. Kaya nga, o di ba nakita nyo yung listahan ni Mama OG? Ako nakaubos na, pangalawa na to eh. So, doon lahat nakasulat, guys. Ang mga naging parte ng growing up nyo sa YouTube. Oo, your YouTube journey. Yes. Actually ako, dahil na nakulang na, ayan, prinent ko na lang. Yan, nakalista lahat yan, 1.9. Oo. Actually ako, nauna yan si, Bicolana Mix Vlogger. Nauna siya Yes. sa akin. Ako ay started last March 7 to be exact. March 7. And na-monetize ako ng March, April, May. Tama ba? May. Yes, May. Nag-apply, kailan ba ako parang May ako nag-apply, right? Kasi ipapakita ko pala yung ko, Google AdSense. Ayan, dumating na yung Google AdSense na ako waiting pa. Okay, siguro Noon sa Spain pa ako nung maaga yung siya dumating. dumating. Maaga Kailan siya po kayo dumating. nag-start mag-YT Bicolana Mix Vlogger at OG Gabales? Ay, ako basta nung na-monetize ako, yan, 1 year ako, guys. Eksaktong 1 year. Pero sa loob ng 1 year na yun, pa-stop ako. Okay, so yan, Opo, ito po ipapakita yung darating sa inyo. Google AdSense. Ayan. O, diba? Oo, ito talaga darating sa inyo. Madali lang to dumating. Ayan, ito na po yung ating pin. Ay. Kasi naka-double ako yan. Ayan. Ito po yung pin natin. Ayan. Ayan, so nakita natin yung ni Mama OG Gabales, yung kanyang AdSense. Ayan, pinakita niya. Okay, so Nakakatuwa ako lang, ayan. Oo, waiting pa tayo dun sa AdSense, natin, sa pin ng AdSense natin, waiting pa ako. Ayan, tama Mama Jen, second notebook na din ako. Notebook is life talaga from Mimid and Demi TV. Yes, diba? So, bili kayo ng notebook, guys, kasi nakakatuwa. Once na-reach nyo yung monetization at makikita nyo yung mga notebook mo, nandyan pa rin. Okay, so we have 11 million. Thank you. Maraming thank you sa 11 million. Ayan, sorry di talaga ako makaakyat. Sabi ni Brother Felicio. It's okay, Brother Felicio, sumakot, no problem. Oo, Mimi, kailangan talaga ang notebook from Mama Jen Vlog. Wow, thanks for sharing po, Mama OG Gabales. Yes, si Sabina. Kaya keep going. Always be positive. No to huwag tayo magsabi na, ayaw ko na, pagod na ako, nakakapagod, laglag. Hindi. Okay? So, sabi nga, problem is not a sign to give up, but it is a sign to keep going. Yeah. Don't quit. Yes.
Huwag Ayan, tayong buenas noches a todos. Buenas noches, damas y caballeros. Bienvenidos a todos. Thanks for rejecting passivity. Ayan. Ano lang po ako, almost, more or less, 2 months to 3 months. Parang ganun ako na-monetize. Madali. Kasi may operation noon. Yung paano ka padali ko, di ba? Miss Bicolana Mix Vlogger. Yes. Ayan. Thanks for radiating positivity. Yes, Isabela, you're welcome. Nag-Spanish na ang saya. More po. Hindi naman ako trying hard lang po ako mag-Spanish. Ayan. So, ganyan si Mama OG. Very down to earth. Para makilala nyo mabuti. Mama OG, yung dalawang brother niya, yung kambal, is my classmate since elementary hanggang high school. Okay, yung kambal niyang kapatid. Si Danilo at si Dante. Di ba? Puro D. Ayun siya, busy siya sa kanyang store. Oo. Si classmate. Ayan. So, thank you for the 10 million still in the house. Thank you so much. Buti na lang, Mama OG, umakit ka kasi nag-extend ako ng 1 hour kasi medyo hindi okay ang internet ni Ate Emmy Gob. Dapat si Ate Emmy Gob ang susunod sa akin. Ayan, isang taga-Madlawan, Bulusan, Sorsogon. Bulakbol Mixed Vlog is in the house. Mega shout out to you, bro. Ayan, thank you. Good evening, Manay host. Yes, good evening sa'yo. Ayan, taga-dap-dap, si Mama OG Capales. Alam ko, kilala mo siya. Dikitan mo Hi, si Blackball Mama Mix OG. Vlog. Yes. Kumusta Siya, dyan sa... OG. Wow. Taga-Madlawan siya, pero nagwo-work siya sa DRRMO Taguig. Rescue work. Wow. Diba? Magpaparescue din ako. Ay, sus! Nagpaparescue daw Brother Mix Vlog, Bulakbol Mix Vlog, paparescue daw si Mama OG. Dikitan mo si Mama OG. Ayan. So, very supportive din si Mama OG. Maraming salamat. Ngayon, hindi ako masyado ngayon. Bihira lang ako mag-upload. Kasi busy ako ngayon sa TM ko. Nagti-trainers methodology ako ngayon. Online. Okay. Oo. So, ayan, Bulusan maulan pala ba? Yes, Mama Jean Vlog. Ayan. So, guys, kung hindi nyo pa kaibigan si Mama OG, don't forget to dikit sa kay Mama OG para maging updated tayo sa lahat ng kanyang mga uploaded na pelikula. Okay, makikita nyo kung gaano kaganda ang bayan namin ng Bulusan. Yes, Bulusan means overflow of water. Pero minsan walang tubig sa gripo. Oo. Kasi ang mga dapat palitan na talaga yung mga tubo. Ayan, si Bulakbol Mix Vlog, Bulusan nun ba? Yes, yeah. Bulakbol Mix Vlog is from Madlawan, Bulusan, Sorsogon. Ang brother naman ni Bulakbol Mix Vlog is our classmate from elementary and high school. Okay, kapatid niya si Glenn Gacias. Okay? Ni Bulakbol Mix Vlog. Ayan, taga Madlawan po yan, Mama Jen. Kaya nasa natin siya, di ba? Nasa bahay. Si Gladys. Si Bulakbol Mix Vlog. Si Gladys Gacias. Si Gladys ba siya? Hindi. Si Shidon. Okay. Apo. Sana pala si Nomads. Nomads is no way to run. Wala, hindi natin alam kung nasaan si Nomads. Ayan. Ay talaga, niyang kulang na araman, sabi ni Mama Jen. Yes, Brother Mulakbol Mix Vlog is Bulusan. So marami tayong taga-Bulusan na yung isa is monetized, Mama OG, yung anak ni Mamita, ni Manay Eden.
Scan nyo. Bata na Inoy Lindo, scan nyo. Ayan. So, Si Eric. may Opo, si Eric. Ayan. Then, sige, ano din, si Sir Roger Iscanio is a vlog, nagpa-vlog na din. Sayang hindi nakaka-attend sa atin. Kung nakaka-attend, marami siya na siyang magiging kadikit. Okay? So, yun. Si Kuya Roger Iscanio. Escanio, yes. Nadadaan sa amin dito pala. Oo. Pinikitan ko din yun eh. Kasi na ano, parang tulong na din natin. So at the same time, nag-work siya sa hospital as radiology. Yes, sa Metro Health. Metro Health. X-ray technician. Yes. Siya yung head ng radiology department. Ang galaw ng camera ko kasi nakakalimutan ko naka-cellphone pala. Ayan. So, ayan, pag nakauli kami, pag wala na si Carbonara, Mama Oji, na nandyan ka pa, manurulo kita. Actually, schedule kami from 8:30 due to ano naman, umulan daw. Wala daw isdang mahuhuli. Kaya nga, pag maulan kasi, wala din ng isda, no? Nagtatago din sila kasi malakas na ano. Ayan. So, kilala mo si Paul Fuentes, Mama Oji? Yung Yes, di ba ano kabatch niyo nung elementary? Opo. Ano siya, si OFW Nomads, ang kanyang account. OFW Nomads. Ayan, sa kanya yon, siya yon. Yan yung pangalan ng kanyang channel. Si OFW Nomads. So, marami pa tayong mga taga-Sabang na mga nasa US, Team USA natin, mga Warriors. Yun ang ating nandyan. Si Ate Giga Art from Australia. Si Smers Parto is also from Australia. Ate Bolans is from California. Mayroon tayong London. Si Brother Saint Twins. Pero wala sila ngayon kasi yung oras nga nila ay iba sa atin. Kaya hindi nakaka-attend. Pero minsan naaabutan pa rin nila. Oo nga, wala si Nomads. Oo, matagal nang wala sa atin si Nomads, hindi nakaka-attend. Busy siya doon sa mga stock exchange niya na trabaho. Hey, so thank you talaga, Mama Oji. Nakaakyat ka ngayon sa akin. Oo, swerte lang. Brought to you by PLDT. Malakas ang PLDT Connecting Lives. Oo nga. Ano ang nyo? May line ng PLDT sa atin? Or Di ba yung may PLDT na dito? data Wi-Fi? PLDT data No. Wi-Fi? Router talaga, Fiber. Fiber. Oh, fiber talaga ang PLDT Fiber, Fibra Optica. Okay. So magkano ang monthly? Mayroon na pala sa Bulusan. Matagal na. Ano tawag noon? Depende kasi sa MBPS ba tawag doon? Depende kasi may 10, dito, 15, 25. Yung sa amin dati, fiber optic, siya, 3,000 monthly, pero pinaputol na naman. Converge na kami ngayon. Tsaga lang sa PLDT, malakas din. Oo, sa atin kasi ang tower, smart din ang PLDT, di ba? So may tower tayo ng smart. Kaya mas maano sa atin yung PLDT. Mama Oji, dikit na po ako sa'yo. Di ko mabakasan ang pelikula mo from Merz Parto. Aya, baka naka-comment off. Naka-off siguro ang comment, Mama Oji. Ayan, thank you, sis Merz Parto. No problem. Huwag kayong mag-alala. Magkalugar sila ni Ate Giga Art. Pareha sila na taga-Australia. Wow, Melbourne, Australia. Sydney, Australia. Und teacher din si Sis Merz Parto. Ayan, so thank you guys. Mayroon pa tayong tatapusin na lang natin yung
yung oras natin na 2 oras. So, 24. May ano pa tayo? 36 minutes. Okay, 36 minutes. Okay, sayang si Ate, kumusta na kaya si Ate Emmy? Makakapag-live ba? Sabina Wonderful Journal. Nililista ko lang yung mga Yes, ayan. Okay, guys. Maraming Hi, salamat. Rapi Dimaon. Rapi Dimaon, good evening. Nandiyan si Brother Rafi. Ayan, si Brother Rafi. Hi, Brother Rafi. Mega love shout out, Brother Rafi. Ayan. Hello, Brother Rafi. Ayan. I-meet namin si Mama Oji Gabales. Ayan. Dikitan mo yan, Brother Rafi. Automatic ang sukli niyan. Kay Mama Oji Gabales. Akala ko ba malakas ang net ng modem niya? Mabakal pa naman ako sa Martes. Hindi, Mama Jen. Naubos ang net niya. Mama Jen, naubos yata ang net ni Ate Emmy. Yung load niya, siguro ang naubos. Kaya rok-rok na kasi hindi na kaya na mag-ano siya. Ayan. Mabilis yung modem, Mama Jen. Okay, so yung mga estudyante kasi na nasa taas ng apartment ko, yun ang gamit nila. Minsan nga pag wala kaming net, di ba pag nawala ang Converge at may inayos, so nakakakunik kami sa mga phones. So mas maganda yun, mas matipid kasi. Eh, sabi na sa Wonderful Journal, di na daw po kaya, mabagal na yata internet niya. Okay, sige. Baka kulang na kasi yung ano niya, patapos na kasi yung kanyang unli sa Wi-Fi data modem niya. So, bumabagal talaga yung pagmabalik. Okay, so maraming salamat. Sis Sabina sa Wonderful Journal. Thank you. So, si Ate Emmy Gob, Mama OJ, kilala mo? Taga Mabuhay. Idol, paalam na po muna ako. 12:30 na here. Gigising ako ng 6 a.m. Sige, sis Mars Parto, malapit naman na ako matapos. Maraming salamat. Ayan. So, 1.5 hour lang siguro. 3 minutes na lang, guys. Mag-end ako ng live stream. Okay, so, sis Mimi and Demi TV, thank you, thank you. Sis Sabena's Wonderful Journal, thank you so much. Ayan. Mama OJ, maraming salamat. Ayan, okay, bye, Mars Parto from Mama Jen Vlog. Ayan, thank you. So, bukas, may live streaming si Mama Jen. Same time, mag-start siya na 6 p.m. Okay, then hanggang 8 siya. Okay, guys. So, maraming salamat sa inyong lahat. So, tapusin na lang natin. 1.5 hours si host. Then, explore tayo, guys. Okay, good night po everyone from Mars Parto. Ayan, good night, Ayan, Ate good Mars. evening. Good night, Mars Parto. Thank you. Ayan, so, ayan tayo, guys. So, ayan, ako din magpapaalam na rin po ako. Oo. And good evening, everyone. Mars Parto, Mama Jean, Vlog, Rapi Dimaon, sa Venus Wonderful Journal, sa lahat na nag-attend po ng live stream ni Bicolana Mix Vlogger, patuloy po tayong magtulungan para sa ating ekonomiya. Hi, Felicia Sumakot. Ayan. Magandang gabi po at Genlightenment. Yan, maraming salamat so sa pagdalo nyo sa live. Okay, bye-bye po. Bye, Mama OG. Bye-bye. A todos. Te quiero mucho. Si Diyos te bendiga. Thank you. Bye-bye. Bye.
Okay, so may 1 minute pa guys. Tapusin ko lang 1 minute. Maraming salamat sa inyo na nandito at naway maging kaibigan nyo din si Mama Oji guys. Okay, supportahan din po natin si Mama Oji. Mayroon siya doon mga content about our hometown. Yan, para magkaroon kayo ng konting ideya regarding our hometown kung gaano kaganda at paano kami nabansagan na Pearl of the Orient. Okay? So, may ano kami doon. Maganda. So, meron siyang content na ganun, guys. Supportahan po natin si Mama Oji, guys. Supportahan natin ang bawat isa. Kung sinong hindi kadikit, dikitan nyo na, guys. Okay? Do the right thing para maiwasan natin ang laglag ng mga saging. Again, thank you so much sa inyong lahat. Sis Abenang's Wonderful Journal, thank you. Sis Jan Lightenman, Mimi and Demi TV, Brother Phyllis Sumakot, ayan, try next time. Makakaakyat ka din very soon. Sis Mers Parto, good night and thank you for always having you here on my live stream. Mama Jen Vlog, thank you. Ate Giga R, thank you so much. And Brother Rafi Dimaon, thank you so much sa'yo. Sis Alalab L and News G Vlog, thank you so much. And Sis Jangmi, thank you. Brother Bulak Mix Vlog, thank you. Humabol ka talaga sa live stream ko. Maraming salamat. And also, thank you to Miss Mary Grace Newell Sikuban. Thank you for coming. Ayan. So, wait mo lang ang bakas ko sa bahay mo. Dadalawin po kita. Maraming salamat. Brother Ainor TV, thank you so much to you. And Sis Jangmi, thank you sa lahat ng nandito ngayong gabi. Guys, magpapaalam na din ako guys, no? So, thank you. As always, walang sawang pasasalamat sa lahat, sa bawat isa sa atin guys. Maraming salamat and good night. Stay safe as always, guys. Maraming salamat. Again, I'll see you tomorrow at 8 p.m. and 6 p.m. sa live stream ni Mama Jen. And hopefully, Ate Emmy will going to have her live stream tomorrow at 10 p.m. after my live stream. Okay? So, God bless us all. Good night, everyone. Bye.